Okay, guys, mangkot sa classmate, paano nito mo na? Post lang mo na delete lang ni Danay. Delete. No na. 3, 4 lang kasi ito yung mo C 50. So, dalang ha. Tapos, enter lang yung what? 100. Ay, wait. 96. Ay, hindi 100 kaya eh. Tapos, 113. Tapos, 137. So, ano dason? Linya, mo linya. Hindi mo na pagpaawa. Hindi mo kailangan nga paawasan. Gida. Offset. O, shortcut. Set mo sa 5. Offset mo di sa right. Kaduha. Tapos, same sa top. Ano na dason mo do hindi naman i-needed gani sa pihako. Pwede mo lang ang mirror karon. Tapos, ano yung arco? 3 point ha. Hindi mo na ipagtumuko no. Dapat ma-zoom in ka para dire ka sa intersecting line. Click. I-out lang or to mode para makita. Tapos, dire naman sa next intersecting line. Tapos, dire muna. Tapos, mirror pa lang yung MI. Then, dire. Kadto. Dire. Erase source objects. No. Delete. Delete. Tapos, trim na. Actually, may tip ko. Mag-trim ka mo. TR, tumukol. Diba, nag-tumo ka spacebar o enter. Tumukol mo yung So, maski lang ang matrim mo. Para masapos kagdasig. Ang dason di delay. Radius 4. Render repeat lang daw yun. Tapos, trim niya. Gusto nyo mag-tulo ko join mo J na ang shortcut. Click mo na. Isa na sa ka object. Tapos, mo unta din i-array polar. Enter lang naka-polar na. Specify ang center point. Tapos ang number of objects 18. Mulang na. Tapos, i-trim nyo yung sa dayo, no? Amo to nga ang ambal ko ginasin nyo. TR. Double click ang spacebar or enter. Mulang nga. So, i-trim nyo yun. Trim. Tapos, trim. Ang last nga mo unto. Kalindeho. Center. 60. Line. Wait. 60. Yung dawat line. 20. Move lang Tumuko ng center. Move mo So, linya. Pawasan yung Tapos, delete mo. Trim. Tapos na. Mula easy, di ba? Salamat sa pagtanaw